Yo, good morning mga idol. At welcome back again sa ating panibagong video. Ay, angak. Nagpapandar ako, hindi pala nakasusi. Pambira. At kumusta naman kayong lahat mga idol, no? So, pupunta pala tayo sa bayan ngayon dahil inutusan tayo ni Mrs. So, may bibilihin tayo yung syringe nun sa may ang tawag dun, yung ginagamit sa pang-injection. Kaso gagamitin pala namin yung syringe na yun para dun sa may printer. Kasi anong tawag dun, bumili kasi ng pigment ink si Mrs. para dun sa bagong printer na nabili niya. Anong tawag dun, yung sa L121 na printer. So gagamitin niya kasing ink, yung pigment. Hindi niya na ilalagay yung dati, yung original na ink ng Epson. Kasi para dun sa mga anong tawag dito, yung stickers na mga anong tawag dun, yung mga decals. Yun ang bibilihin natin mga idol, no? At oh no, at tamang tama bibili na rin tayo ng ang tawag dito, ulam. So na may nakita kami sa Facebook na yung tulingan. So yun palang bibilihin natin ngayon mga idol. Oh no. Alright mga idol, no? So kita-kits tayo mamaya doon sa daan. Alam niyo ba kahapon mga ka-idol, no? Yung last na vlog natin kahapon, nung may pinuntahan tayo doon sa tungtol na isang vlogger, si Daddy Frankie na taga Malasig yun, no? So napakaswerte naman nung si Manong ice cream vendor na binigyan niya ng tulong. Napanood nyo naman siguro sa video, yung si Manong na ice cream vendor, no? Naturukan pala siya sa hindi sinasadya, naturukan pala siya ng formalin sa kamay niya. Kaya nagkaganon yung ang tawag dito, yung kanyang katawan, yung kamay paralyzed na, baldado. Tapos wala pang asawa si Manong. Wala siyang anong tawag doon, wala siyang katuwang sa buhay. Maraming salamat pala sa mga nanood ng video na yun mga idol, no? Alright mga idol, so may nais pala akong share sa inyo, no? Dahil alam niyo bang nakakatuwa naman na anong tawag doon, makita kaninang umaga. So kahapon 2,568 subscribers na tayo. So ngayon naman kaninang umaga mga idol, no, nadagdagan tayo. So nagiging 2,570 na. Pumipiyok pa ako. So yun mga idol, no, 2,570 subscribers na po tayo. At maraming salamat po sa inyong walang tawang suporta. Nakakataba naman po ng puso. Hindi ko yung lubos akalain na maaabot ko yung ganun. At dumadami na rin po yung tumatangkilik sa aking mga video. So yun nga yung pangdahilan pala
kung bakit tayo nag-iba ng content. Kasi dati fishing adventure po tayo. Tapos di ba nakapalit tayo ng content, naging motovlog na tayo. So ano ba yung dahilan? Yung dahilan mga idol, yun nga yung nasira nung isang camera ko, yung GoPro. Dahil nakurap siya. At sabi kasi pag pinagawa ko 50-50 po yung chance na magawa yung GoPro 10 natin. Hindi ko na sinugal kasi kahit na ipagawa natin, kung hindi naman na kayang gawin, magbabayad at magbabayad na rin tayo. So ang ginawa ko, ito, bumili na lang tayo ng bagong GoPro pero mas mababa sa Hero 10. So ang gamit pala natin ay Hero 9 Black. Kaya ang sabi ko, hindi ko na isusubal sa dagat to. Although na gusto ko rin sana mag fishing adventure, pero mas nananaig talaga sa akin mga idol yung pagmumotovlog. Dito kasi ako mas masaya sa motovlogging, sa pagmumotor. Kaya yun na yung naging content natin. So lahat po na mga nag-aabang sa fishing adventure natin, hindi na po natin magagawa mga idol. Dahil nakafocus na po tayo sa motovlogging. Kasi dito talaga ako mas masaya sa motovlogging mga idol. Lalong lalo na, di ba? Nakita nyo naman, talagang ginastusan ko si Red na Pula. Ginastusan ko talaga ito si Red na Pula mga idol, para lang may condition ko ang motor na to. At alam nyo ba na ang motor na to ay talagang pinapangarap ko simula noon pa. Talagang anong tawag doon? Yung tinitignan ko talaga ang motor na to sa mga dealer na mga motor, kagaya sa mga motor trade pa dati eh. Talagang tinitignan ko once na nakaluwas ako ng bayan o pumupunta ako sa city, sa Alaminos. Talagang pinupuntahan ko talaga yung motor trade para lang makita itong pangarap kong motor. New breed 2011 talaga, ang angat talaga yung kulay-pula mga idol. Alright, so nandito na pala tayo sa triangle, no? Tignan natin yung isda. Ayun, yellowfin. Ay, ito mayroon. So ito yung isang kukunin natin, bibilhin natin mga idol, no? So bibili lang muna tayo ng yellowfin, tapos update ulit tayo mamaya. Alright mga idol, no? So dadaanan lang natin mamaya ng isda. Pagpauwi na lang tayo. Kaya lang nabitbitin ko pa yan papunta sa bayan. So yung mga idol, no? Balik tayo sa usapan natin. Pangarap ko talaga yung motor na to. Kaso ang problema, kung nabili ko pala itong motor na to, ganito na yung kaha, nakapang reborn na siya. Pero okay lang naman, at least hawak ko na ngayon yung model na 2011. Shout out! Hawak ko na yung model na ito, yung 2011. Kahit na second hand lang siya mga idol, at least natupad ko yung pangarap ko na motor na galing mismo sa pinaghirapan ko. Nakatuwa talaga, no? Yung nga lang, ang naging problema kasi dito, nung nabili ko kasi ang motor na ito mga idol, marami na siyang sira. Maraming sira talaga to, na yung pinagbilhan namin ay ang sabi kasi no issue. Lagi ko sinasabi yun na no issue yung motor na to noon. Pero nung nagtagal, yun nga ang daming sira mga idol. Pero okay
yun, at least na ipagawa natin, na i-condition natin. Sabi ko na, nagagamit ko na sa pag-motovlog ko. Diba, napakasarap sa pakiramdam na makamit mo yung pinapangarap mo, no? Hindi yung makamtan mo lang yung pangarap mo, hindi yung sinasabi nila na pangarap pala yung kakamtan, pero yung mismo pinapangarap hindi pa. Pero sa atin kasi nakakamtan na natin at hawak-hawak na natin yung pangarap natin na pinapangarap pala natin noon. Alright. Tapos ito pa pala mga idol, no? Alright, so ito pa pala mga idol, no? Na isa sa dahilan kaya ito yung binili kong motor, yung model 2011. Kasi ito yung kakaiba kasi talaga yung tunog niya. Mapansin nyo naman, di ba? Iba yung tunugan ng new build na to. Iba kasi yung tunog niya compared sa mga bagong model ngayon. Sabi kasi nila sa akin, ba't hindi ka bumili ng mga modelong mga motor katulad ng mga reborn, ganyan, di ba? Pero sa akin mas gusto ko kasi ito talaga kasi yung gusto kong motor, mga idol. Kaya kahit na napakaraming sira nito, hindi ko talaga siya kinib up. Pero alam nyo ba na ilang beses na rin tong muntik ang may for sale. May for sale pala to. Pinor-sale pala to ni Mrs. nung nasa Japan ako. Pero hindi, yun nga lang, hindi siya matuloy-tuloy na may benta. So ibig sabihin talaga, para sa akin talaga tong motor na to, mga idol. Pinor-sale ni Mrs. to 45,000. Pero hindi nabenta, mga idol. Alright mga idol, na so nandito na pala tayo sa bayan. At bibili lang tayo ng syringe dito. Ano bang tawag doon? Syringe pala. Bibili lang tayo ng syringe. Tapos dadaanan natin yung isda doon sa may triangle. Mamaya pag uwi natin. Alright, so update tayo mamaya mga idol, na. Alright mga idol, no? So, may nakita tayong tropa. Ha? Nakita ko na naman yung post sa TikTok. Ay, oo. Nakita mo pala? Nakita ko, ang dami mga Sa TikTok? Oo. Lumas lang sa ko, sa TikTok ko. Ay. Sabi ko, yung tagando, sabi ko. Oo, kaya nga. Anong yung grade? Kakasimula ko lang yun? Kakasimula ko lang yun. Alright mga idol, no? So, nakita natin yung tropa natin. So mekaniko din yan mga idol. So tingnan mo. Oh. Pag binibirit, no? Wala sa tono. Wala sa tono? Pero mas gaganda to pag palitan ng jettings. Pag palitan ng jettings. Babalik na ako. Sige ah. Lakas.
customer? Marami kayong customer? Marami kayong customer? Marami, dami ka ng tambak. Ay, yung kahapon? Oo. Ay. Ang lakas ng reborn mga idol. Alright. So papala natin. Bali dito siya sa may meka sa triangle. Alright, kabayan na to. Alright. Sarap talaga pag may kasabayan ka eh. Ang lakas na na. Ang lakas na. Ha? Ingay na. Punta na lang ako dyan pag meron na yung settings. Oh, sige. Alright mga idol. Dadaanan natin yung isda dito. Alright mga idol, so natapos na tayo sa mga bibilhin natin. At ang oras pala natin ay 10:50 na umaga. At good morning po sa inyong lahat. Sabi ang lakas ng motor ng tropa. May something yun. Kargado yun mga idol. Bali mekaniko pala yun mga idol, no? Minsan doon tayo nagpapagawa. Shoutout natin lahat ng mga tropa natin na sumusuporta sa atin. So update tayo mamaya mga idol na. Alright mga idol na, so nandito na tayo sa bahay. At
Kagaya ng sabi ko, magsa-shoutout tayo. So, shoutout nga pala kay Rowan TV, kay B. Santos Jr., kay OFW Lens Vlog, kay Sher Grace, tapos shoutout din kila Jesse Adventure, kay Jong B. Gibara, at shoutout din kay Kayod Marino TV. Alright mga idol, no? So yun yung mga nagpapa-shoutout sa atin itong nakarang mga videos natin. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba para mabasa ko yung mga shoutout nyo at may shoutout ko kayo sa mga next na vlog natin. Alright mga idol, no? So yun lang yung vlog natin ngayong araw at maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. So dito na matatapos tong vlog natin at ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.